Buhos mo na lang para lumambot. So yun, what's up mga kasolid? Isang masayang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Sana po mag-ingat kayo dala ng masamang panahon. Oo nga eh. Ayun, mag-ingat po kayo palagi. At dahil kasama ko na naman kayo, mag-iinuman tayo, yun no? Ba, Ano kasi panahon, malamig eh. O total, may dala kang pata. Kung kaya iluto mo na lang, ikaw magluluto siyempre para sa amin. Oo. Kaya kung ano kaya, lagyan natin ng twist, yung pulutan natin. Lalagyan natin ng... Ihahalo na natin kaagad para Oo. misanan na lang. Oo, Bakit sige. tsaka inuman. Oo, sige, tara. Tingnan natin. So yun, start na natin niluto ang ating nilasing na pata. Siyempre, start muna natin yung sibuyas. Hindi kaya tayo malalasing yan. Malalasing yung pata. Kaya nilasing na pata. Yun ang maganda. Sunod na rin natin ang ating bawang. Dahil malamig ang panahon, hindi na uminit yung mantika. Nilalamig din. Yan, pwede na siguro to. Ilagay na natin ang ating pata. Yun, no? Makakatikim tayong ibang recipe yan. Gagana tayong tubig yan. Hindi ba? Hindi ko, maganda yung papalambot nyo. Siyempre, pag nagre-red horse ka, hindi ka na mag-chaser. Lagyan na natin ng paminta. Nalagyan na rin natin ng toyo. Siyempre, kailangan may pampalasa yan. Mamagicin natin yan. Mamagicin natin yan. Nalagyan na rin natin ng konting asukal. Yun, no? Napakasarap ng recipe nito. Sana gayahin ito mga kasolid at mga kabaloy. Yan, pasensya na po sa mga nanonood kasi may nagpuputol ng kahoy. Sarap ng itsura. Pwede na tayo. Tarayan natin yun. Siyempre, lalasingin na natin ang pata gamit to. Yun. Buhos mo na lang para lumambot. Siguro kalahati lang. May pulutan ka na, May anak ka may halak ka pa, minsanan na lang. At siyempre, papakuluan siguro natin to, bigyan natin ng 30 minutes bago natin tignan. Yan, makalipas yung kalating oras. Excited na Ito. ako, Manoy. Grabe yan, no? Sarap pa. Ano, lalagyan na natin itong sili, no? Lagyan natin para masarap ang pulutan natin. May Yun. laban. Gagamit pala tayo ng tidbits pineapple. Yun, no? O yan, naluwaluyin natin. Napakasarap yan, Manoy. Pero hindi pa luto to. Siyempre, palalaputin natin ito hanggang magmantika siya. Grabe yung ilagay natin, Manoy. O, tignan mo naman yung itsura, oh. Napakasarap. Nagmamantika siya, oh. No? Sarap yung itsura. Saka sobrang lambot ata, oh. So, ano pang ginagawa natin? Mukbaran na at inuman na. Tirahin na natin ito. Tara. Yan. Ito na ang ating nilasing na pata. Yung ating TV. Siyang nagluluto yan. Kaya Siyempre. siguradong masarap yan. Siyempre, bago natin titirahin yan, magdadasal muna tayo. Inom muna ako. May alak ka na, may pulutan ka pa. Ay, ito yung chaser natin. Tubig lang. Grabe. Kumain na yan. First time ko makakatikim nito, Kahit Manoy. ako. Kasi dumating ka eh. Hindi kaya tayo malalasing yan. Eh, bahala na. Pasintabi po sa mga nanonood. Na Kunin hindi mo yung uminom. malaki para makita ka. Kunin mo na lang. Hindi, kukunin mo na camera Kunin man. mo na nga. Yan yung sa'yo. Yan. Dito. Kain po. You know. Ay po. Grabe. Masarap pala ng nilasing. Parang makakatulong yan ako ah. Kain po tayo. Kasi ang lakas ng ano. Halos na puyat ako. Oh. Oo, andyan pa yung bagyo.
Mangin-angin pa ngayon. Parang hindi mo naman alasayo nilagay nating anak. Ayun po, yun o. Oh. Sobrang sarap niya. Lasang-lasa yung nilagay nating pineapple, no? Siyempre yung mga kamanoy natin dyan, pakisuportahan Ay, po oo, yung yun. Our Kitchen TV. Supportahan po natin siya. Yung mga sumuporta po, maraming salamat. Yun. Subscribe po natin siya. Sana po marami pa pong lumipat sa kanya. Ambot. Sobrang lasa niya, mag-isang hiwa ka lang, solve ka na. Ang hingin, oh. Sama natin si Boy Sipat kaya lang. May alak daw, ayaw niya. Baka daw malasing. Pero masarap siya. Grabe. Pass muna ako sa tili. Malaki. Yan o. Nagbigay din siya ng kakaibang sarap yung alak. Ibang aroma. Pero umibabaw yung pineapple talaga. Ting masarap niya, yung sauce niya nagmamantika. Mhm. You know? Pineapple. Kaya po. Wala si Boy Sipat. Ay, naglalaway na oh. Mag-fried chicken ka na lang mamaya, Boy Sipat. Bibili tayo doon sa kanto. Talagang pag wala tayong talagang balak na upload, dumarating yung yung biyaya talaga. Kasi nga kagabi po, halos yung hangin sobrang lakas. Kaya Sobra. yung mga kababayan natin nasa lanta ng bagyo, sana mag-ingat po kayo. Ano po? Buti sa atin, number 2 lang. Pero yung mga sa iba, malalakas. Ang lakas na nga ng hangin dito eh. Kahit number 2 lang yung ano. Masarap yung may balak-balak. Oo. Ano pa yung kanin? Yan, ubuti na lang. Puno yung kaldero. Maubos kaya natin yan, Malay? Busin natin. Grabe. Yun. Sobrang sarap pa yan. Pero parang nalalasing ako eh. Malakas siya sa kanin. Lalaki ng dumadaan na truck. Basta, umaraw man o bumagyo, magmumukbang tayo. Yan po eh. Hindi yata tayo mahilo sa taba. Mahilo tayo sa Red Doors. You know? Ba, tirahin mo na tirahin. Kasi sa vlog mo, minsan may hinaan kumain eh. Kailangan yung todo, pati bato. Kaya ako, kulang pa sa akin yan. Pero napakalaking katay yung dinala ni Art Kitchen TV. Ano po tayo? Nakatikim akong ibang putahe dahil kay Art Kitchen TV. Naiya akong kumuha eh. Ubusin mo na yung cameraman. O pwede na sa akin. Sobrang sarap po. Try nyo na.
Wala po kayong malalasahan na alak. Pero pwede siguro kahit ibang alak siya, no? Pwede. Kakaiba yung ano niya. Sarap. Parang susuko na naman ako yan. Ay, tama. Sarap. Napalaban ako. So yun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Nilasing na pata. Ayun, You know, first time ko kumain ito. Napakasarap. Tsaka gaganahan ka talaga kumain. Pagkasabay mo ang Manoy mukbang. Ano, nabusog ba kayo? Ay, sobra. Maraming salamat. Sa Narasing dinala mo ba kayo? Ay, hindi naman. Hindi naman. Hindi man po nakakalasing. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood.